What's up mga kabulkit? Kumusta kayo dyan? Kumusta ang ating mga negosyong ball Shop? Sana ay laging, alam nyo na. Sa video ng ito ay sasagutin ko yung nagtanong doon sa isa sa mga post ko kung ano daw bang permit ang kailangan. Kailangan pa daw, ng, kailangan pa daw ba ng BIR? Shout out sa iyo, uh, Charlie Elehorde. Ito po ang, ang aking magiging kasagutan. Sa aking maraming taon ng halos walong taon po na nagmamay-ari ng negosyong vulcanizing shop. Sa anim na taon na yon, ang permit na meron lang po ako o kinuha ko ay barangay business permit. Yun lang po. At nag-attempt din ako noon na kumuha ng mayor's permit. Ang nangyari nga lang ay nung nandun ako sa, munis sa munisipyo, Nakita ako nung sa sama customer ko doon siya nagtatrabaho. At tinanong niya ako kung anong sadya ko doon. At nung sinabi ko nga na kukuha ako ng mayor's permit, ang sagot niya sa akin, "Wag na, kumuha ka na lang ng barangay business permit. Maliit lang naman yung negosyo mo." Tama na 'yon. Kaya hindi na ako kumuha ng mayor's permit. Pero nung nakarantaon kumuha na ako ng Barangay, DTI, Mayor, at BIR. Kinumpleto ko na po lahat ng permit para dito sa aking negosyong vulcanizing shop. Pero bakit nga ba kailangan natin ng mga permit na yon? Para sa akin na number one, kailangan mong kumuha ng kumpletong permit para masabing lihitimo kang nagnenegosyo. mo na nakarehistro ang iyong negosyo. Pangalawa, nakatulong ka sa gobyerno. Nakatulong ka sa ekonomiya ng bansang to. Yun ay para sa akin. Hindi ko alam ang definition ng iba. At maraming benepisyo kapag ang negosyo mo ay rehistrado. Tama po. At isa na nga doon, ang pag ang yung negosyo, ito ah, base sa experience ko. May mga dumadaang ahente noon. At pag nandito sila sa shop ko, tinatanong niya, inaalokan nila ako ng produkto. At ang laging tanong, boss, may mga permit ka ba dyan? Ang sagot ko, barangay business permit lang. Tapos yun, natango lang siya. At yun nga, yung iba, hindi, nagiiwan sila ng produkto. Ah, pinag, na, nakakabili ako ng produkto sa kanila. Pero, hindi nila ako binibigyan ng terms o consignment ba ang tawag doon? O basta yun, uh, after a month lang ako mabayad. Hindi ganun, walang ganun. Kasi nga, ewan ko ba, siguro walang tiwala sila sa akin o ayaw din nila. Pero, simula nung nagkaroon ako ng kumpletong permit dito sa aking maliit na vulcanizing shop, pag may mga ahente na dumadaan at nag-aalok sa akin ng produkto nila at nagtanong kung anong permit ko, at sinabi kong kompleto ako mula barangay to BIR. At ang sagot ko sa kanila, Boss, kung papayag kayo ng terms, kukuha ako. At ang sagot naman nila, walang problema boss, basta kompleto ka. Bibigyan ka namin ng terms. Yun. Noong wala akong mga permit, yung barangay lang, hindi ako nakakuha ng ganon. Totoo po yun. Hindi ko alam sa iyo. Basta para sa akin. Kasi yung shop ko nga, maliit lang. Hindi siguro katiwatiwala. Baka tumakbo nga ako. Baka ma-scam ko sila. Baka, no, iba kayo nung isa, mga, isa sa mga dahilan kung bakit noon hindi nila ako tinitiwalaan. Pero ngayon, dahil nga yan, kumpleto na rin ako sa mga permit ko. Marami na rin mga ahente na pumupunta sa akin dito at pinibigyan ako ng produkto na naka-terms. Yon. At meron pa pong benepisyo bukod pa doon. Kapag nagbukas kayo ng bank account, hindi po yung savings sa yung checking o current account, kailangan doon ang isa sa mga requirements, kumpleto kayo ng permit. Ngayon, ano ba yung kala, ka, bakit bakit pa kailangan ng checking o current account o bank account. Iyan po ay ibablog ko sa sunod na napaka importante. Kaya abangan nyo at ngayon kasi may customer na nagaantay sa akin. Kaya tatapusin ko muna ang vlog na to. Hanggang dito muna. Basta sa susunod, napaka importante yon kung bakit kailangan natin mag-open ng isang bank account o checking account na siguradong makakatulong sa ating negosyo. Oh, hanggang dito muna makabul kita. Thank you. Basta kumuha kayo ng lahat ng permit. Period.